Pasensya na ko pumatas yung masyado yung gitara to. Yan, nakita ka nung apak kamaranon. Nalo? Magkakos si Kuya. Apak kamaranon ka to. Yan, mapila mo po kanta. Kaya ba't malaki pa po yan? Kita mo po ang Angeles. Pasimay po, condolence ka rin nga pamilya ng De Leon. Siyempre, ka kayang anak, ang pong asawa. Condolence po. Eh po, pwedeng na ako swerte na ako. Opo, wala po dati. Mag-request ko po, luwag yung milamuro dito kayo nila. Kaya po, lang yung milagyo. Munta ako po meron ng tayo na. Ang maranong kanyang atit daga. Malipit kang payong papuntang eskwela. Layong umingapit. Nakita yung keka. Abo pang sinabi. O tama ba sa ka? Miyagnan katatakbang bago masdan mo ko at may linaruhan nung balong mo sana kala kong isipan uri ko kalita uran natukunan kekang buti masanting latabas para mo palera umimangutikas umabanswemos ka sa galing kulerosas para mo bilhan kang ibang wameniba ang iyang minsan na bengi minsan na din pwede na panlaka ika ang mga ko biyabe katang aduwa sa bulan aslaga na kada lalang naninimbala yang selungan ta dating dagis kay nakita mo sigla kaya mo sa masa pasensya na ko po duwanan ko nung yung titig-tig ini walang may pandemic na-mistock na po rin sound system nakanda to
Namano ka? Huwag ka tanak na naman. Yan ini po nga kanang may puwakot ang nga pungakanta kapampangan din GPA AM po kaya radyo kaya kapampangan ko pag maragulgo para po unas 12 yapin po Miss B na nga Paleting Angeles yan lalaki mga timbahin tao kaya ayun na alam kayang dalang inugod ni Indo ikaw ay alam sa pinang tinubo anti ka mong sibol pamalati tulong malino lang ano maniyaman ang totoo ikaw ang pingalak sukat mong gananan bubunot na ka pa itang sablang bakit akit ang kailangan pagking kapait mo ikaw ang sawasa aliw ka pa kilot ang yanangin mo dagat ng pasakit ang kaya binigyan mo may anik yang mater king pangabayin mo pauling sakit alam mong magkano anak ang pasuswang edi nakapuyan ipibabata na uling ketang kya ang iyang mamagalia biglayang talagat lalong nung akin na takang mamagdina ayang malati ka kelu ka sinuso ang kelulat akme tingkinan tungke ka ninuing minuma migat bang pisngi mo alatem aliwag lungemoy inyong mo Potang masakit ka, tanakan mo ikiyak, ninuwing mo uma, akit ka lilingan. Ninuwing katangis, nung kakagayap, bukod mong inyong mo, tatangis magsalbas. Iba at itubo, tutong pikabaluan, itutulang batin, ikaw ibabatan. May umong lugod may umong tagimpan, dapat i-aglas mo, mapayit nung minsan. Otang matuwalag kang may nakakatawan karening tatego ikay kandungan bagong makayablas kikay kang depatan ituman ka na mo kitikin sigluban datangin panahon nang binatera ka ako'y tumalon kinsipin mong kama ako'y bibata ang iyang nanupay ta
likwan mo. Alala, alala, rugo ito. Kasakit na indo, mamangulila, likwan mo, anak mo, kandiking masala. Lumangit mula mo, kiling kabilyanda. At yung laking kubo, di papanangis lang. Yan. Pero ano naman yung makapasipit sa mga bagay na kata? Mag-video nga, wala. Sapa? Kaya ka na si mag-video. Kanyas na litang dalaga, lawan may pasya nung ninuyang. Pikiling-kiling nitang bundok na buntong saliga, may marabuya. Kanyang akitin lalabuya, di malagong pilit pala. Istorya ng rami, kanyang dinatang iyang menibat ting Saudi. Las nanay misis na alihin niyang lalaki, kanya ay isip na ting magpapakade. Agad na ibiningwa ting baril ng pitbong, tsaka na tinutok ting kuskus ng araw. O tabang sinana, damdaman tingakbong, o taniman dating iligan posisyon. Inisip na naman, kinilog niya ume, kanya pa'y lumot, kanyang agad mati. Lulundan na sana, pabonaling tete, oning aisip na kaya piyasang gawin. Yororo radio, arong radio, alewong day, ale ubi. Yororo radio, alewong radio, alewong day, ale ubi. Atin ko kung sing-sing, netong yang timpukan, ang mga
Bulosan na, boss. Yan. Ay, ready. Sige na. Yan, pasibay po. Mamuno sa tiya po. Hindi po nga matang iniiya po pag-aralan. Bilis siya mo bungisip nung nanungatin mo, yan sabihan mo. Yan nung ating kukulang, ako ang sosobra, ibinog yan kami. Wala nang, hindi po madaling nga kita. Kung sa landisan, makanyang mo naman, karening pamilya, pamilyang di ngayon, ngiling kaorasan, muliyan, makanyan, hindi naling tao, bisa takot ali, gumulot tamo, tatanging panahon, pareya mo naman, kakong gitarista, ang bokay partner. Diyos ko mamune yan, pero makanyan man ay bibiro mo. Kaya partner ko, munta na kining ay condolence na karening pamilya. Sa basan na Freddy, pamang gitara mo, uling professional yun, ining mga mano. Sa basan na sana, ay nako yang pwede, uling akatulo, panambat panahon, awin ka pagmigit, pero makanyan man, sabasan mo sana, tingke ang speaker, akong gitarista, ginamit niya, biglok wane kanyan, pamang kanta ko, Diyos ko mesirayo, pero makanyan man, kakapansinan, kita nang nag-request, itang kakong tatang, pasensya na tatang, uling nagnakas mo, ingeke pupalo, kaku o tatang ko, pero makanyan man, ating kang kalupa, karetang artista, siya, o yan na akin mo, ismari ng lupa, medyo may sayaya, kita ng tatang ko, magpanda tumini, kita ng sibling na, asawa ni ata, kita ng hala ko, nung kareng artista, atin niyang kalupa, kita ng dara ko, sabihan mo nengenge, nung naramdaman mo, itang kawangis mo, itang Vilma Santos, manukaya eka, aslik ang katula, kita ng gago, inimutan ako, kita ng manidyo, aslik ang kalago, kako nga pansinan, o yan dinay bayo, kitang video na, nung kareng artista, pati-wanis ngayon, kitang poleng luna, pala mo ang bahala, anak na kuyata, kita ng mamubit, salamat kenasis, keng pamanang kita, iniman ka na, kita ng imata, akong nga pansinan, medyo may sayaya, ini ng kabenyan, ako tamoy lungkot, uling las na napo, tatang Orlando, ay ako dara ko, matiwangis
nagula. Wakin din ako na. Sabihan kong talaga, ikakasuyuyo. London Reyes, yayta. Yeni magbiling pa. Yeni ng partner ko. O ba't nandin ko pa? Ala parang may. Pero kahit naman, ika na o partner. Ika ng balo ko. Kung magaling ka. Yeah! Ay sundo ko nepa, kitang mamalin mo. Huwag ka na akong partner, galing orasan. Tetang pinugi mo, as jogging kago. Anak mo na yata, di nating mamuli. Ang iyayin ko hanggang aking binibisan. Ayaw itabing po, galing ka orasan. Kitang keras na, talagang makaniyan. Una-una mo yan, diba mo'y ako. Uling baluta mo, biindang taya mo. Taya rin kaya, sabihan mo ng Siyempre. ang iya o partner ko. Lawin mo na denti, pamilya na denti. Mga laguan nga, lawin may tatangga. As meron ka po, Siyempre, ama. ay lalawin kiti. Wala kang style. Lumugda mo, nung paniwang iste. Karetang artista, ang romney sa menta. Ibalang ang balda. Ay nandin ping partner, hindi ang dana. Hindi ka na! Pero di ka pa, Hindi ka na! ala kapag kega. Mali-mali ka na, Mirata. Partner, sila ang tata. Ulit ang request na, may pakinanta. Pamilyang damanas, tanang buhinan. Pero ngeni partner, ang ngeni pakarinin. Pamilyang kuripo, ang ibigay mo kaya. Kanya o tatangko, sabihan mo ning keka. Muling ikantanin, itanong request mo. Hindi nang mabigay, ikong hanggang sabla. Pwedeng isang wiko, ay magsayata mo. Muling partner, ay wala rin. Ay masanting lapit, itanong lugar ka. Dikit-dikit la rin, ay lawin mo lapit. Pero magkariyan man, bibigat na pa rin. Uling ikang dintang, sa kata mo, ay mabagsik na yan. Onker mo sabihan, ang yayi kong hanggang. Kahit pinipulisan, ay bibigat na mo. Kita po bang virus, ang yaopan ko. Iye-kuling Nagkalupater ko, bang bibinala ka, ay parugan mo lang, diyang magkamuti. Huling ng abe ko, ay bayero lang, kalabas suswan, hinapatin ko. Magkatang asawa, o kero mo sabihan, ay bibiro ko. Manataring mga partner ko, ay nesa buwan ulit, magikaling manito. Ay ba't ebong dindang Isa ng Lucifer Kita po karena Ikaw ang masanting Inga balitan ko Ano? Itang panyaptana Mga kwao pa Mga papaw pa Ang kao partner ko